Nasa kayo? Pampanga. Pampanga? San Luis. San Luis, Pampanga. Yung asawa nyo, hindi na bumalik din sa kanya. Yung pagluluhan ng mata niya. Salamat kay Jesus Cristo. Gangan mo lang, gangan mo lang. Oo nga, basket ito. Ito. Parang walang buto. Hingi lang, ang trabaho mo tayo, kasi wala brownout ha? Brownout tayo ngayon, sobrang mainit. Relax lang. Ano mainit? Hangin. Relax ha. 7 years. Sakit ang balikat. Sige, todo. Kaya alangin natin may todo pa. Hindi naman malalim. Ano pinagkakaiba? Anong nagbabago agad? Gumang na agad yung leg pa lang. Sige, straight lang. Wala. Ngayon, anong pinakamagaan naman? No? Nawala na yung dito mo? Sige. Lahat yan, bababa tayo na bababa. Sige, ganito. Mamaya na yan, ganito muna. Straight lang. Habatin ng konti, pwede nyo tayo. Okay. Higa. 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 Sige, baba mo yung pahin ko. Baba. Okay, hinga. Hinga pa. Tayo. Hindi, diretso lang kayo. Basta tayo lang. Takpan ng tenga. Idikit ka sa breast, yan. Lock lang. Sandal. Sige pa, sandal pa. Dulas, sandal lang, sandal. Lagyan natin ang padulas. Mainit eh. Run out. Sige. Hinga. Sige pa. Hinga. Walang ilaw ngayong araw Biyernes. Okay. Walang ilaw ngayon. Friday. October. Mayo pa rin nakalagay dito. April pa lang tayo, mayo na agad. April 29. April 29 ngayon, Friday. Walang ilaw. So, ang hente, ano pakiramdam? Galaw mo ulit. Sige. Galaw mo yung mga kamay mo. Hangat. Hangat nyo, te. Suntok nyo. Pataas. Anong pinag-iba? Nag-iipid na lang ito. Yung balat, parang ba yung balat? Wala pa tayo dyan. Dito lang sa likuran. Ano pakiramdam nyo sa balikat? Hindi okay na. Okay na. Okay na ito kamay. Mainit. Mainit, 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 mainit. Ikaw ang kanas na dali. Ngayon, ano? Ikaw nag-iipid yata na ito. Hindi may quit. Straight. Okay. Black. Sige, galaw ulit. Ang pinag-iba? Oh. Ito hindi na. Hindi na. Yung nalangat dito, bumaba din sa kamay ko. Bumaba na. Bumaba dito. O sige, galaw niyo yung hangin. O, pati mga kamay, hawakan niyo yung mga kamay niyo. Kunyari, nagigigil kayo sa asawa niyo. Kaya subunutan niyo.
Anong pakiramdam? Tumayo kayo para makapaglakad kayo. Tingnan nyo doon. Sige, lakad. Diretso, anong pinag-iba? Anong pinag-iba niyan ngayon? Ano? Hindi na ganong umikimbang. Hindi na kumikibot ang pet nyo. Ayaw nyo kumibot. Hindi na matiga. Hindi na mabigat. Lolo. Hindi na sa Oh, bahay. halika rito na eh. Higaan ng diretso. Para magdalawang lahat ng hangin. Binabalance natin yan. Alignment to balancer. Si tatay, magaling na pala yung asawa ni nanay. Napaluwa-luwa ang mga mata. Salamat kay Kristo. Gumaling na pala ang asawa nyo. Dati luha na luha. Ba't kayak na iyak? Alignment natin maigi. Taga saan kaya? Sa Luis po. San Luis, Pampanga. Taga San Luis para si tatay. Sige, grabe, hindi ka nakikimbot niyan. Hindi. Relax. Ang init. Kabila. Hindi ganito. Kabila. Relax. Tagilid. Higa. Straight ang pa. Diretso-diretso. Walang labis, walang kulang. Kabila. Straight. Straight pa. 7 years yan, ha? Alignment. With alignment. Kunti pa. Diyan na kunti. Tawag ito. Ganyan, para lang kayo nagmamodel. Okay. Tayo. Tayo mo lang yan. Huwag ka mo nang maglalakad. 7 is the real. Relax. Relax. Kabila. Straight. Katawan. Todo. Todo. Sige pa, todo. Todo pa. Kabila. Konti pa. Konti. Okay. Yan ang malalim. Galawin nyo ng mga kamay nyo. Inom mo na ng tubig, na mahiwagang tubig. Ngayon na malalim. Nawala na yung sakit niya. Naramdaman ko, wala lahat eh. Lakad. Nahilo kayo, hindi? Hindi. Sige, try and try. Natin kung anong pinag-iba. Anong pinag-iba? Ano? Ang gumagana ka na yung pao parang albang may pumipigil. Ilakad mo lang siya. Kasi gagagalaw lang ang hangin eh. Itok-tok-tok-tok mo tapos sabi mo in Jesus name. Kasi matagal siya na-stuck. Baga ngayon pa lang siya nagre-recover yung mga ugat. Yan. Malalaman mo na yan dyan. Banggitin si Kristo 3 beses. In Jesus name. Sa pangalan ni Kristo. Hindi naman sakit oh. Pag inangat mo. Di ba walang sakit? Walang sakit yan pag naglakad. Lakad ng sexy. Yung sexy natural. Yung natural lang lakad. Anong paramdam? Pantay na pantay. Yung isa niyang maikli. Nahatak mo na. Anong pinag-iba? Meron ng pagbabago. Siyempre, lakad pa isa pa. Para matesting mo yan. Tumakbo ka. Yan. Sige, tumakbo ka. Na-inborn na kasi 7 years mo na kasi yung sakit yan eh. Baga na-inborn na ng utak mo yan. Ito pa ako nga pag Ngayon. Tanggalin mo yung chinelas mo muna. Tanggalin mo kasi mabantin pa mo. Maglakad ka na normal. Tapos tumakbo ka pa, ikot pa ulit. Takbo pa. Anong pakiramdam mo? Kasi 7 years na yan. Baga yung na-brainwash na yung utak mo. Anong pinag-iba?
Naangat mo yung paa mo eh. Hindi ka nasasaktan kahit tumalon-talon ka. Talon. O, di ba? O, naninibago ka lang. Gusto mo, balik na lang natin. Para doon na lang siya. King. Ano pinabago? Sa 7 years talaga, maninibago yan, te. Kasi bakit ka mo? Ngayon ka lang kasi nakaramdam ng ganyan kaginhawaan. Para kang naninibago sa pakiramdam mo, parang hindi mo alam kung ito ba'y magaang na hindi mo mawari. O, di ba? O, gumagalaw na, di ba? Wala nang sakit. Balikat. Balikat hindi na. Hindi na. Suntok-suntokin mo. Wala na sa 7 years. Salamat ka kay Kristo. Salamat ka dyan sa lolo mo. O, di ba? Oh, salamat kay Kristo, 7 years mo ng sakit yan. With alignment, masakit yung balakang mo, masakit yung likuran mo, masakit yung balikat mo, may stiff neck ka, may mga pain muscle ka, yung mga kalamnan na namamaga. Wala na. Oh, wala na. Sabi ko nanibago ka lang eh. Oh, salamat kay Kristo. Oh, shoutout mga asawa mo. Ano pangalan po yung asawa? Goding. Oh, shoutout mga asawa mo. Mega shoutout. Sa lahat na nanood dyan. Salamat kay Kristo. Unang-una sa Diyos. Na wala ning sakit at karamdaman ko. Naibosan. Naibosan ba talaga? Oh, salamat. Nawala na. Thank you. Babalik na yung pag-iisip mo yan. Di na madidelay. Lagi mo maalala dyan yung mga anak mo. Kaya na-delay yan. Lahat kasi may komplikasyon ng mga ugat niya. Wala. Alignment taga lahat. Binalancer siya. Mabuti nga, malambot lahat eh. Madali ko lang hinawak-hawakan eh. Salamat po, Panginoong Jesus. Salamat po sa lahat na dyan. Mega shoutout. Thank you, thank you.